So, hi guys! Welcome to my vlog. Nandito kami ngayon, magdi-dinner kami ng pamilya ko sa aming favorite na restaurant, ang Nando's. So, pasukin na natin ang loob. Pasukin. Yan. Safety distancing. Ayan. Nandito na tayo sa Nando's. Hello, JC. Nandito ngayon tayo sa Nando's. Saan nung kumuha pa yung ano? So, order na akong asawa. Hindi kayo direct. Diba? Pagmasak natin, wala pong may pagkaon. Kumakain sa ating sudan ron. Roasted chicken, lemon and grass chicken. Atay course bro. Ayan. Huwag natay. Fried rice. Shout out to Connie. Shout out to Madam Connie. Connie. Ginamit siya ani guys. Dara na may dire. Musta lang din ha. So guys, nawag na ating order. Galit muna tayo ha. Gutom kayo. So mukban. Mukban muna tayo ng Nando's. Let's eat. Napay chicken. Ayan. Kunin atong chicken ron. Lemongrass chicken. O atong rice. Oh. Ayan. Including the coleslaw. So mga ano ta? Nasa na sauce nila eh. Umot ang sa sauce. Ketchup. Garlic. Garlic sauce. And then ketchup. Okay? So that's all. With juice. So, mga ano ta? Let's go. So, that's it for now. Thanks for watching. Bye!
So guys, don't forget to like and subscribe my channel and click the bell button below for notification. Thanks for watching my vlog.